Uh, tao regarding ng pagpunta ng impyerno. So, majority pa rin, they think and they believe that they will go there or they will uh, end up there by making some sins or committing something like hindi ka aya no? Mga ganyan. Uh, so, gawa pa rin nila. Nakabase raw ang paniwala ng karamihan ng pagtungo ng impyerno. Pero, Balikan natin ang sinasabi ng Biblia. Ako hindi po ako magsasawa, although parang sirang plaka na nga po talaga tayo, no? Pero hindi bali na maging sirang plaka tayo o maging sirang CD. Ang importante, maiparating natin yung kapahayagan o dakilang kapahayagan ng true gospel ni Lord Jesus Christ. Okay. Bumalik tayo sa basic. Nagkasala ang tao sa pamamagitan ni Adam and Eve. Okay. Pero before that, perfect na i-create ni Lord Jesus ang buong mundo. Si Jesus po ang creator ng mundo. Basahin natin sa John chapter 1 verse 1. Siya po ang creator. Hindi pa nga lang po siya nagsasakatawang tao. So, nagkasala po sila dahil nilinlang sila ng Diablo na nag-anyong ahas na super ganda. So, to make the long story short, nahulugan tao sa kasalanan. At ultimately, pumasok ang kamatayan. Bakit? Ang tanong ko po sa inyo, nung nagkasala po ba si Adan at si Eva, agad po ba silang namatay? Hindi, hindi ba? In fact, si Adan, nabuhay po ng mahigit siyam na ang taon or 900 years old. Yan ang sabi ng Biblia. No? So, ang atin pong makikita din eh, ay ang katotohanan na ang kamatayan unti-unting nag ginapang na niya ang tao. Gumagapang na sa buhay yan. Papanganak ang tao, baby, then kalaunan, maski makaabot man siya ng edad na tumanda, mamatay pa rin. Yan ay dahil sa kasalanan. Pero ang solusyon ng Diyos dito eh, ay yung ang Diyos mismo ay maging tao. Yun ang pinakasolusyon. Sapagkat ang standard po ng Diyos ay napakataas, hindi po ba? Kailangan, kailangan niyang abutin ang tao na nalugmok o nadapa sa kasalanan sa pamamagitan din ng pagiging tao para mamatay sa krus ng kalbaryo. Siya ang magiging perfect offering ng mundo. Naiintindihan po ba natin? Siya ang perfect Lamb of God. Remember si John the Baptist, di po ba? Nang masilayan niya ang banal na Panginoong Iso Kristo, ang mahal na Panginoong Iso Kristo, naglalakad, sabi niya, Hey, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. di hmm, Diba? At ang sabi ng very famous verse, John 3.16, sabi nila, siramplaka na raw, I don't care. Uulit-ulitin ko. Ang sarap pakinggan nito sa isang mananampalataya for God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him will not perish but will have everlasting life. Ayan na po ang sagot na bagsak man ng tao, na lugmok man ang tao sa kasalanan. Yan na ang sagot nasa 1 Thessalonians Si Jesus Christ ang sagot. Jesus Christ is the answer. Sino mang maniniwala, o yan ang keyword natin sa pag-uusapan natin ngayon dito. Sino man ang maniniwala sa kanya magkakaroon ng buhay ng walang hanggan. Who so ever, sa English version, tingnan niyo mga Bibles niyo. Who ever, kahit sino. Basta maniwala. O ngayon, ito po ang nangyari. Hindi po ba lahat ng tao born under sin? Ngayon, nang si Jesus ipinanganak dito sa mundong ito, namatay sa krus ng Kalbaryo, natapos niya na yung dapat gawin, siya ang ating perfect mediator between God and man. Sabi po ng ano yan, nasa aklat ng Timoteo. Hindi po ba? So, ito kung gusto ko po sabihin sa inyo, lahat ng maniniwala kay Lord Jesus, matatanggal na yung sin nature na naman na natin kay Adan at kay Eva na ating mga unang mga magulang. Then, magpiging, sabi ng ikalawang Korinto 5.17, tayo ay magiging bagong nilalang. At kung tinanggap mo na si Jesus bilang Lord and Savior mo, congratulations, isa ka ng bagong nilalang or new creation. Kay ganda. Kay ganda, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Okay. So, since new creation ka na, wala na yung sin nature mo. Mm -hmm. Akala kasi nung iba, kapag ka nagkakasala sila, doon sila sumasama. Hindi po. Nagkakasala ang tao dahil sa sin nature. Pinanganak pa lang, baby pa lang. Natatandaan po niyo yung sinabi ko, malilit na bata pa lang nagsisipagmura na. Yung kapitbahay po namin, bata pa lang nagmumura na yung anak niya. Gusto ko nga pong sawayin eh, pero baka bata ko nangingilam, ganun, di ba? So, ito pong gusto ko po sabihin sa inyo. Yung sin nature, yan ang problema. Yan ang ipinamalas, yan ang ipinamana ni Adan at ni Eva sa ating lahat. Pero ang gamot o lunas sa sin nature ay si Lord Jesus. Okay? Ngayon, ito na po yung tanong natin. Naniwala ka na ba kay Lord Jesus? Pag sinabi mong naniwala ka na o naglagak ka na lang pala ng pananampalatay kay Lord Jesus, ano ba ang tanong kong ito? Ano bang ibig sabihin ng katanungang yaan? Simple lang, naniwala ka na namatay siya sa krus para bayaran ang lahat ng kasalanan mo past, present, future. And if the answer is yes, naniwala ka, congratulations. You are now a child of God, sabi ng John 1.12. 1.1.12 Kaya wala na yung sin nature mo, although nagkakasala ka pa rin, nagkakamali ka rin, para ka pa rin, pero sa mata ng Panginoon, perfect ka na. Dahil yung righteousness mo, iyan ay ibinihis lamang sa iyo. Iyan ay righteousness mismo ni Lord Jesus. Ibinihis sa atin ng God the Father nung tayo ay manampalataya doon sa tinapos na gawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. We are now righteous. Jesus is our righteousness. We are now the righteousness of God in Christ Jesus our Lord. Kaya, ito na po ngayon pag namatay ang isang mananampalataya ni Lord Jesus, diretsyo sa langit. Ito na po yung pinag-uusapan natin ngayon. Paano naman po yung mga hindi naniwala sa tinapos na gawa ni Lord Jesus? Well, dahil hindi nila tinanggap yung kaisa-isang lunas sa kasalanan, yung kaisa-isang solusyon sa kasalanan, ito ay tinanggihan nila dahil hindi sila naniwala. Maybe, marami silang dahilan. Meron silang rehilyon, meron silang ganire, ganyan. Maraming dahilan, maraming excuses, maraming alibis. Okay, fine. Pero, ito pong sasabihin ko po sa inyo. Pag inabutan sila ng kamatayan, which is unexpected, di po ba? Dere, derecho sila sa impyerno. Doon muna sila sa Hades. Itong Hades ay isang lugar na kung saan Uh, iipunin muna yung mga hindi mananampalataya Waiting for the big day Ito po yung uh, uh, Yung white throne judgment para sa kanila Then after the white throne judgment Itatapon sila, ibubulid na sila sa impyerno Na sinasalin na Gehenna Alam po ba ninyo sa wikang Grego Ang salin ng hell ay may tatlo na salin Hades, Tartaros, and Gehenna <coughs> Sorry, sorry Meron na ano. Medyo malamig kasi ng konti ngayon. So, saan po ba tayo? Ayun, tatlong salin po sa wikang Grego. Itong Hades, itong Hades, ito ay temporary detention ng mga unbelievers na namamatay ngayong church age. Tartarus, ito ay kulungan ng mga anghel na naging demonyo dahil pumanig kay Satan. So, fallen angels yan. Pero, meron pong isang lugar ngayon na bakante pa. Wala pang tenant doon. <laughs> Wala pang naninirahan doon. Ito yung Gehenna na sinasalin sa wikang Grego. Ito yung impyerno na alam natin. Na maapoy. Hindi na mamatay ang apoy. Diyan pupunta yung mga inipon na kaluluwa dito sa Hades after the white throne judgment. Yung white throne judgment, yan ang judgment ng mga unbelievers. Pero sa ating mga believers, Bema. Bema seat of the Lord Jesus Christ. Parang bigayan siya ng reward. Yun. Hindi tayo i para hatulan, para mapahamak. Hindi. Dahil nakalagay po sa Biblia, ang mga anak ng Diyos hindi na mapapahamak. Niligtas na tayo sa wrath of God. Ang wrath of God po ay marami pong klase yan. Pero ang pinaka-wrath -right of God, syempre, yung mararanasan po sa Great Tribulation, aalisin na tayo dyan, no? At syempre, yung impyerno, wrath of God din po yan. So, hindi natin mararanasan na mga yan. Pero, bibigyan po tayo ng reward ni Lord Jesus sa kanyang Bema seat. Pero yung white throne judgment, ayan ay judgment for unbelievers. So, ngayon, pumupunta ngayon, ngayong church age po, pag namamatay ang isang tao, pupunta siya sa kanyang destination according kung ano ang ginawa niya kay Lord Jesus. Or should I say, kung ano yung naging decision niya kay Lord Jesus. Okay, makinig pong mabuti. Pag ang isang tao ay nag to believe in Jesus, naniwala siya na, Hey, Jesus died for me. He loves me. He paid all of my sins past, present, pure. At nilagak niya ang tiwala niya doon sa tinapos na gawa ng Panginoong Jesus, maliligtas yan. Diretso yan ang langit. Pero pag isang tao, merihil yun ako. Uy, busy ako. Tapos namatay siya. Hindi siya naniwala. Or should I say, napakawalan niya yung opportunity na maniwala sa finished work ng Lord Jesus. Dire-direcho po siya sa Hades. Waiting for the big day of the White Throne Judgment. Then after that, ibubulid na sila sa Gehenna. Impierno. Alam natin na, impierno. Okay? So, ang pagpunta ng tao ngayon sa impierno is because they rejected the gospel of the Lord Jesus Christ. Hindi sila naniwala sa finished work ng Lord Jesus Christ. So, I hope naging maliwanag po ang vlog natin na ito. Kasi napaka-importante po nito. Kasi marami pa rin pong lito. Sa gusto ko pong sabihin, gumagawa ng kasalanan ng tao kasi makasalanan talaga siya by nature. Hindi yung gumagawa siya ng kasalanan and then dun pa lang siya nagiging makasalanan. That's a wrong view. Uy, nakagawa ko ng kasalanan kanina. Kaya, nag, kaya makasalanan na ako. No. Nope. In fact, pinanganak ka pa lang, makasalanan ka na. Because all are born under sin. All were born under sin. I hope maliwanag po itong vlog na ito kasi ito po, it's a matter of life and death. This is something we have to take very, very seriously. Busy ka ba sa ano mo, sa trabaho mo, sa business mo? Yes, I understand. Pero huwag mong pabayaan ang tungkol sa usaping pangkaluluwa mo. Okay? Take time. Take time. To read your Bible. There in the Bible, you can discover that only the Lord Jesus can take away all of your sins, past, present, and future. And if you did, do so, na binas mo na oh, if you did, marirealize mo that it's only Jesus. Sabi niya, I am the way, the truth, and the light. No one coming to the Father but by me. Kaya kung hindi ka pa subscriber dito, mag-subscribe ka na. Dahil dito, walang ibang bida kundi ang Panginoong Heso Kristo at ang tinapos niyang gawa sa krus ng Kalbaryo. So, gusto ko pong sabihin po lahat sa inyo, tapos na po sa krus ng Kalbaryo ang lahat, hinihintay lang po ni Jesus, okay? yung mga tao na magdesisyon tungkol sa Kanya. What I mean is, na maniwala sila doon sa Wasang palatayanan nila yung kanyang ginawa. Panampalatayanan nila na He's the only Savior. Na other than Him, wala nang ibang daan sa langit. Okay? It's only Jesus. The way, the truth, and the light. So, ang pagpunta po ng impyerno because of the rejection of Christ Jesus alone. Dahil nireject ninyo yung gospel, yan ang magbubulid sa, sa, sa kanila sa impyerno, sa inyo sa impyerno, kasi nandyan pa rin sa inyo yung sin nature. Okay? Yung sin nature, yan ang talagang kaaway ng Diyos. Yung sin nature na yan. At gusto niyang alisin yan at i-impute niya sa inyo yung righteousness ng kanyang anak na si Lord Jesus. Okay? So, mahalaga po na nananampalataya tayo doon sa ginawa ni Lord Jesus sa krus ng Kalbaryo. Okay? So marami pang vlogs tulad po nito Hanggat nakikita ko na talaga medyo confused pa rin yung ibang mga tao Hindi ako magsasawa na mag-record ng maraming vlogs na gaya nito Thank you and Jesus truly loves us all